Ayaw sa santong dasalan kaya dinaan ko sa santong paspasan. Magandang araw sa lahat. Sana mapili ding may publish ang kwento ng buhay ko. Ako nga pala si Nomer ng Tugigiraw. Palayo ko lang yan, mahirap na baka pagpiyastan ako pag sinabi ko ang totoong identity ko. Maraming beses na akong nakakapanood ng ganitong publisidad pero hindi sumagi sa isip ko ang sumulat at magkwento din ng patungkol sa buhay ko dahil sa totoo lang ay ayoko ng drama. Pero eto ako ngayon nagsusulat na. Nagsimula ito noong edad 25 ako. Maginoon naman akong tao, may respeto sa mga babae dahil may kapatid din naman akong babae. Madami na din akong niligawan at sa kabutiang palad ay sinasagot naman ako ng mga nililigawan ko. Nga lang, ay di kami nagtatagal at di ko alam kung bakit. Mahitsura naman ako. Masipag din ako, wala akong di kinakayang trabaho basta marangal pinapasok ko. May naging kapitbahay kami na dayo, maganda, morena, sakto lang ang tangkat, simpleng manamit, masipag din, tipong wife material kung tawagin. Nora na lang ang itawag natin sa kanya. Tuwing nakikita ko si Nora ay niniitian at binabati ko siya. Tumutugon din siya sa akin kaya tuwang-tuwa naman ako. Isang araw nagpa siya akong ligawan si Nora. Inaan ko sa nakasanayan ko. Nagpaalam ako sa mga magulang niya kahit kay Nora, at pumayag naman sila. Nagumpisa akong manligaw sa kanya, dala ang simpleng bulaklak at kung minsan may kasamang pagkain. Nakasanayan ko na kasi yan simula pa noong una. Matagal din akong manligaw kay Nora, umabot yun ng 6 na buwan. Pinagtyagaan ko na siyuin siya to think na sasagutin niya ako. Sa ilang buwan na panligaw ko naging close na din kami ni Nora. Ganon din ang mga magulang niya. Sweet din siya sa akin. Kaya naghinala din ako na may gusto na rin siya sa akin. Sa tagal ng panliligaw ko at sa araw-araw na nakikita at nakakasama ko siya, ay na-in-love na din ako sa kanya. Isang hapon pumunta ako sa bahay nila. Ay nagulat ako nang natatnan ko ang lalaking kausap niya at napag-alaman kong manliligaw din niya. Di may pagkakailang gwapong lalaki, matangkad at halatang may kaya sa buhay. Nasaktan ako sa nakita po at aminado akong nagselos ako. Dahil una pa lang nilang pag-uusap ay kitang-kita na ang tuwa sa mukha ni Nora. Ramdam ko na may gusto din siya sa bagong manliligaw niya. Sa sama ng loob ko ay tumalikod na lang ako at umuwi sa bahay namin. Alam kong talo ako sa bagong manliligaw niya at alam ko din na tagilid na ako kay Nora. Kaya nakapag-isip ako ng masama. Para sana sa pilikan siyang mapa sa akin. Isang araw inaya ko si Nora na mamasyal at kumain sa labas. Pumayag naman siya pero wala siyang kaalam-alam na may plano na ako sa kanya. Namasyal kami sa mall, nanood ng sine at kumain pagkatapos. Naging okay naman kami ni Nora, masaya siyang kasama kaya medyo nakonsensya ako na ituloy ang plano ko sa kanya hanggang sa narinig kong may kausap siya sa sipin niya at halatang saya niya habang kausap yung bagong manliligaw niya. Nagselos ako kaya inaya ko na siya at nagpahatid ako sa motel. Nagulat pa siya nung papasok na kami sa kwarto. Halatang wala siyang muwang sa mga bagay na ganito. Pumasok kami sa kwarto, sabi ko saglit lang kami at may kakausapin na akong tao. Tsaka ko siya niyakap at hinalikan, pilit ko siyang baran habang nagpupimiglas siya hanggang sa naisagawa ko na ang bagay na gusto ko. Humingi ako ng tawad sa kanya pagkatapos ng nangyari at sinabi kong pakakasalan ko siya. Galit ang nakita ko sa mga mata ni Nora habang natingin sa akin na umiiyak. Nilakap ko siya pero tinulak niya ako. Hinintay ko munang tumahan siya bago ko siya hinatid pa uwi. Umuwi din ako na baon ang pag-asang baka sakaling magpakasal siya sa akin sa kadahilan ng may nangyari na sa amin at ako ang nakauna sa kanya. Pero mali ako dahil kinabukasan nalaman ko na lang na sumama na siya sa bagong manliligaw niya. Nasaktan ako pero wala na akong nagawa, wala na si Nora. Dito na nagtatapos ang nakakatawang talambuhay ko. Salamat sa mga nakinig. I feel sorry for you, sender, pero sabi nga nila, life must go on. Sadyang may mga taong hindi talaga nakatandaan na para sa isa't isa, kaya huwag mawalan ng pag-asa. Go lang.